Ada inside ah. Nampak? Lagi? Ini ada ini. Ini kungkau. Ang bawang daun buat. Ini long. Oh, ini. Matang tayo kakabsat. Ikape tayo. Imas nga ikape tani. Agar arbis. Taglamot man dahil kabsat yun. Nagkape man natin kabsat yun. Imas nga ikape. Lalo na kaputputot na kape kakabsat. May nag-imas kan kabsat maninan ah. Mabusog na lagi na alaga ko nga kabsat ko. Umayin ti tudon ka kabsat. Agar arbis di dyan nga banda. Nakpakpakas ko yun. Saktong-sakto tayo. Kape tayo ang kabsat. Kinday to'y. Kinatang tayo nga bread. Tika mga may naga na tayo. Titi malayon. Basta malayo. Jaglaklako ka kabsat ko. Naimas. Dakbay tayo nga mapanagina na. Samput ko garod. Ay kalip-lipas ko gaya makita na dyan. Panmi. Nakpe nga nagina nakakabsat. O sakbay na ko sumulok niya kwarto. Ang kape nakpe lang kakabsat ko. Ano tuloy-tuloy nga ina na. O ina na lang. Baka sabad yung ina na tibagayo. Baka nauli yung magkaina natin bagayo. Ang nakagyan. Nagina na lang. Hamtay nang sumuko kakabsat ko. Lima. Lima ha? Lima ha? Crispy. Temba pulot ko pa dyan oven. Ano? Mapasaan ako. Adat na dyan tudon. Gam lagi maksikas ko. Malagip ko ubing na. Nagtutoy dito ko ah. Katak si Batok. Mapanagyan. Dala. May ako. Pagpatuto na kide. Wala na mababaot. Aglug-lug na danom. Ni danom di kalsada. Aglug-lug na kide kakapsat ko. Nagputo. Wala naglamin. Hindi katak si Batok to. Sabi na, gurigor ka ko ah. Royal Gin Skyflex lang di katapat na. Yan sunod di, pada ka kapsat ko. Dati man niya, at dati di katunog na. Wow! Ikot tayo na. So, naimas nga ikape kakapsat ko. Sa usaw tayo di kape. Kuma. So, ating nga pang rabihon nga kapsat ko. Ginahanap ko lang daman. Nga forever ng ina na bad. Mabalim. At upay di pangarap tayo kapsat ko. Tayo nga forever nga ginanang kapsat. Tuloy lang ang buhay na kapsat ko. Nagimas ang stress ko. At na po inyo kong agar-arbis. Matutudwan na ko niya. Maarbisan na ko muna ko ma. Limasam. Nagput na kape. Napsuk akon. Balik-ipas ko lang gawin nga nang Japan mi nga kabisat. Kahit ko lang gawin ko. At kape, yung syempre, sayang ati kape no ang ay partner dahil tita kaput-pututan na. No, medyo nabayagan na nga na ima. Gusto na. Baka may empacho na. Medyo unugin tani. Agarbis. Medyo unugin na ginanapay niya kabsat ko. Makain na naman lang ati kabsat yun. Yahoo!